Hi mga kamigs, pauli na pud mi. Mo pa mi pag-out. So magbaklay-baklay mi kay wala man si Agaw Junjun. Ayan si Ruby. Nagbuwag-buwag mi karon mga migs. Kay tuang duha sa ibabaw. So kami pud ani ni Ruby, naguna-una sila. Ay! Oo, una-una sila. So magpalit mi karon og kuan. Gulay. Para bukas may ulam. Paggabi mga kamigs, yung maglakad lang kami galing sa trabahoan namin. Kung hindi kami masundo sa pinsan ko. Galing sa trabahoan namin hanggang dito sa Bugon Market. Maglakad lang kami. Pero pag masundo kami ng pinsan ko, ayan, hindi kami maglakad. The next day. Hi mga kamigs, good morning. So, mga pita ninyo mga kamigs. Tapos gulay ko karon sa kuan pinakbit. Ayan. Tapos kape man di na ay tinapay. Nagbili kami kagabi ng tinapay. So, ayan ang kape. Kapitan ninyo mga kamigs. Pagkatapos kung mga magluto rin ko sa gulay. Si Momo nagpalit pa si Momo sa kuwan ko. Ayan si Raymond mga kamigs. Nagbili ng oil. Kape naman. Ba't na ubos? Pag-testing dito sa tindahan ni Babaw mo, basig na Pagpanguan, ganahan kag kakawla ko panimaho ka diha kuan. Nasag na mo ko ilukit. Nasag lang mo. Mga pita kamigs. Doon ka daw ang tao. Sabi na. Nagising ako mga kamigs na kuan tapos walang music kaya nagbangon ako para mag-video kasi wala akong upload kahapon. Hindi, nagbangon ako tapos kuan kaya para magka-video. Ito na mga kamigs, nakasalang ko na ang pinakbit. Yan ang ulam namin ngayon. Lagyan natin ng asin. Si Momon mga kamigs nangapi na. Kape na siya mga kamigs. Tapos parisan niya ng hupya at saka tinapay. Mamahaw ta mga kamigs. Among ulam ay pinakbit. Yan. With posit. Oh, posit. Unsa ba niya Oh. Isda sa dagat kuno ba ni Rimon pa. Tapos hindi rin mawawala ang suka. Ay, Rimon. Ayun na bangko mo? Dahil nagaw. Ito sakit kaya ko tiyaw. Sorry na mata. Magapog ito kay mata mga po hindi. Bangon na lang. Ito po na natubutad ang wan ba? Wan na mga kaon ta guys. Kaon ta mga migs. Migs. Okra. Na music.
sa bahay din, nagya po music. Voice over, kaya po resulta. Yan. Si Madam. Ay, morning. Luya ba? Ano po kong malawas? Katawan man mo Sakit ang mga kalagayan natin dyan, guys. Si Maninay, nagpulos maot ng naong. Sakit yakot yan. Pak! Maot po. Dakuag lamok. Kapag nahulog. Aga, para lang galing to makapalok. Yakot yan. Ninubos gabi imon. Si Raymond, Uy, ako man. naka-prepare na siya sa baon nila. Ako nagluto naman. Sila yung nagluto. Sobrang luto. Kini ko ano mo gani siya kana hapot na. Kalimot kong ini nga ano ko sa dagko hapot ko siya. Ganit yun. Kaya sobrang ano siya sa sobrang sa ko. Nagpalit may pinakbit mga kamig. Itapulan na guro tong manghiwa ay so anay naghiwa. Na medyo magkaon nga magkinamot, no? Hindi ka naa sa kamot. Ko po. Ay ko sa lahi pagkatin. Uyab-uyab ka naman. Hindi na ka pa sa luhon. Ay ko. Kaya sa ko ito mahal ko tas sinabuhi mo ito. Aday. Kaon na. Kaon na, dak ma. Hindi na ka pwede magsalo sa mama kay nakis-kis na kasi mo iyab. Unsa ba? Raymond. Kalo-kalo eh. Raymond bata. Sabi. Ang dami mo. Kadamay yung kre. Ano pala ano makatubig mo. Dala wag itong tungan ni mama o hindi ka silkon. Hindi lang. Kuan lang. Pagsaba lang paon ni mo. Bira. Hawi dito. Bira lagi. Sinap. Terus magas ko na. Samot makita ko kung laong na silpon bilin. Sakit kaya kung atngal ba. Ham na ito to yan. Doon ko masakit ako at nito dili inani nga grabe ka sakit. Ito tuloy na papa ko. Yan. Kumuto ka na baba yung sambat-sambat ka. Ano ba? Ayaw na pag-sambat ang istorya. Nya. Kami pong okra kay landog-landog. Palayo mo ka demon. Mahal ka. Una-una namin kaon. Lahion ra gid mga kami kiba. Hindi tagbalay mo una-una kaon. Baga na lang ng nawong. Wagoy! Kung sa kanya mainday na yung galam nila sigulang kuug-kuug. Kapag patay ka, di ka tulog lami. Man na. Laka ng gani ko sa kalami. Milaw sa lami. Sa baso gani. At ito, murahan na dia. Madya. Agas. Ano ba? Tidak. Wala na? Madya. Ya, wala. Ganun din yung yan. Ngaon ka. Alam po saan? Kung pitungang pinikuan ba? Sublas tubig. Baka nagtaka kayo, may kamot na lusot dyan. Doon sa Raymond. Ay, pag nagkuha siya ng suka, ayan yung kamot lang niyang nakikita.
Doon siya sa ano, Ito na oras na. 7. Mag-8 na. 8 naman ata. Mamahawtan ninyo lahat-lahat dyan. Naglapat ka gabi? Ganun, buntag. Oo. Hindi mo rin. Wala nga na dahil bahok balik-balik. Pahilo may na itong isa. Pahilo gilaban ito niya bro. Sin sa si Joy? Siya dyan may nakuha dyan. Kung kuno si lain ko an. Kay kung ka na, siguro, og nakagawas na. Ano mo yung makanik? Paano na niya ka? So, na. Lugod na. Kaunta mga kamigs kasi mamaya maghigay na naman para magtrabaho. Shout out Ate Richel Tamagawa. Shout out Ate Elizabeth from Italy. Shout out Miss J from USA. Shout out Pinay Beauty. Shout out Carmen Lu. Shout out Summerine. Shout out Simple Christine 808. Oh. Shout out po dalin. Shout out Ruby Villacura. Very good. Dito ha. Taga-America na siya. Watching from Abu Dhabi. Saudi Arabia. Saging Arabia na ito. Mga on ninyo lahat-lahat dyan. Nahulog ka on. Shout out Sol in Abubakar. Shout out sa Holga. Shout out Maricar Anas. Oh yes. Anong di man mo kasabtan? Anong di man mo kasabtan? Ha? Di man. Manisya. Shout out kay Lakwatsero. Shout out sa inyong lahat mga kamigs. Hindi ko na kayo maisa-isa. Thank you so much sa inyong suporta sa akin. At sana mga kamigs hindi may skip ang ads. Kasi ano kasi? Kasi. Shout out Ate Marie. Kauntag pamahaw Ate Marie, pamahaw ta. Pinakbit among ulam gulay. Kahapon yung ulam namin kahapon, ang palaya. At saka bulad. Nagkape. Mon, guys, sukat naman din. Kape. Kalau na Ano akong agaw mga kamigs. Muna among boss ha. Mon, sukat naman. Shout out kay Eliser Yamuay. Watching from Pero kape oh. Baguio. Bagyo din. Naatay ko nung agaw. Hello, good morning guys. Yes. Na siya, madam. Pamaha, special good guys, kay special lang naman food and vegetable. Oh, ayan. Oh, si Rosel na agad, tapos na siya magkain. Yan.
Kaya nga special Kaon pa kasi ganun. nag-una siya kaon. Kaon po yung ikaw. Nung nagkape. Nga siya among sila guys. Pilito ka bulad loy. Bulad, hindi pa nagluto. Luto sa ako. bulad. Ha? Ito dahil Ito balonon ba? Ito pa rin isang kuan. Sabaw. Ito pa rin isang tinapa. O ginamos. Kana guys, sabaw na lang nabiling guys, nawala na ang nukos. Sa ito, well ka. Ang nukos na Sir, ano? what na ito bag? Saka. Ayun ako ano. Ayun mo kilo ah. Dili ayun na ikaw ang kibili. Ayun mo kaon na ba? O ano ulit. Oh, ano daw ano, malamig na. Ba? So guys, ready na ang ilahang katong na para ba? Lamig ba yung sabaw? Naamagod sa sabaw ang lami ba? Yes. Di ba mga kamigs, naa sa sabaw ang lami? So Kaon parang ni- guys, kaon ni gabi, magtimpla kahit sa kayo? kape. Maraguma. Kape kayo? real talaga. Dugay. Kaya ni wa matanggal na mga ibo. Dugay. Kinahurot ang isang kagutan. Palit ka. Ba't wala ka? Na doon ako sa bago, nagsingko doon na. Nasa pitaka. Hay kayo. Matong si Raymond karon, di magkaputol. Isok-sok des kutsara, di mo sing-sing. Si Momon mga kamigs, nagluto siya, nagprito siya sa bulad para balon nila sa paniudto kay magbalon man sila. So nagluto siya sa bulad. Ayan. Ah. Dahil dami kayo ang kape guys. Kayo ang kape. Dahil kape. Luto din akong anak kagabi o nakos. Akong tawagan na dyan luto kayo. Akong anak na So ito guys, tapos na akong kumain. Maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong suporta sa akin. To all viewers and subscriber o sa mga silent viewers, thank you so much sa inyong lahat. Pot, bulad pot. At sana guys, hindi ma-skip ang ads. Hanggang dito na lang ang video ko guys. Ako ay magpapaalam na. Bye-bye! Bulad no?